hindi. Sinagot ko yun kaugnay ng pagkuha niya ng responsibilidad na siya lang at siya lang dapat ang managot. Pero nakasuhan. Kasi ang nangyayari, tila hindi naman ganon. Tila ang nananagot ay yung mga pulis sa baba. Di ba may nabanggit? Puro mga PMA yan. Magagaling yan, madadali yan. Hindi naman lahat ng kapulisan natin ay graduate ng PMA. At hindi naman lahat ng kapulisan natin ay pareho yung pagkakaintindi. Kaugnay nung neutralize. Kasi sa totoo lang, ang tatapang gamitin yung salitang neutralize, ipapaliwanag, ilang taon ang nakalipas na, to be exact, 5 years after, doon palang ide-define sa manual. So, pag Kung ang intention naman talaga ay, hindi, ang ibig sabihin namin dyan, hulihin, pag nanlaban, you have to defend yourself. Then why can't they put that? Why did they not put that? Tama yung punto ni Attorney Chel Jokno kahapon. Yun sana ang nilagay. na term. Kasi tuloy, ang interpretasyon, sige, yung mga dating PNP chief nagsabi, hindi yan ang ibig sabihin namin. Ang daling sabihin nun ngayon eh. Sinabi ba nila noon? Yan din ba yung pag-unawa ng mga polis noon? Magandang matanong, yung mga polis na nakakulong ngayon at kinasuhan, na-dismiss, yan din ba yung pag-unawa nila ron? So baka ibang interpretation, patayin. Di ba nga, hindi mo naman gagamitin nga dapat yung mga ganong salita because may duda eh. At the very least, kung hindi man yun ang ibig sabihin nun, may duda. Gusto mo bang may duda o wala? Tapos yung mga salitang binibitiwan pa noong mga panahong yon na hindi under oath ay patayin, barlen, shoot them. Paano mo i-interpreta yun?